Okay, so welcome guys sa subject natin for today. Again, General Surveying 2. And today's lesson will be about horizontal and vertical curves. So, at the end of the session, this will be the learning outcomes or takeaways, a few. First is to introduce to you yung two types of curves natin. And then, to discuss yung concept ng horizontal curves, discuss yung concept ng vertical curves, and to solve problems about horizontal and vertical curves. Okay? So, let us first discuss yung curves natin. Okay? So, curves are provided whenever a road changes its direction from right to ano to? Right to or vice versa, o yung from right to left, no? Or changes its alignment from up to down. Okay? So curves are a critical element in a pavement design, and they are provided with a maximum speed limit that should lie followed very strictly. Okay? So makikita nyo kung nagda-drive man kayo, kung lagi kayong travel, um, hindi laging straight yung roadway natin, no? Especially kung halimbawa mag-travel ka sa ibang part ng Quezon, halimbawa dito sa may parteng Bundok Peninsula, no? Karamihan sa roadways diyan have sharp curves, no? Or mga pasikot-sikot. Okay, kaya sa Atimona natin, makita natin yung bitukang manok na tinatawag natin. So, nagkakameron ng change ng direction kasi ano ba? Yung elevation ng mismong nung slope natin is pwedeng masyadong steep na pag diniretso pa natin. Kaya kailangan i ibahin natin yung route ng roadway natin. And yung pag-identify nung mismong magiging length ng curve natin is pinag-aaralan natin dito sa surveying, no? Yung pagiging pag makikita nyo dito, meron tayo dito mga naka-curve na ganyan. So, this is a type of a horizontal surveying to. Ang tawag sa kanya. And then, ito, makikita natin dito, yung bumpy naman dito, yung direction natin. So, ito, pag-uusapan natin sa vertical curve naman to. Okay? So, following the speed limit becomes essential as the exceed in speed may lead to accident, syempre. Okay? So, kaya kailangan hindi lang basta-basta nakaliko yung roadway natin. Dapat meron siyang gradual na change in direction. Kasi kung halimbawa 90 degrees yung roadway natin, magiging mahirap maniobra yung sasakyan, no? So, ang magiging ending nun kung halimbawa hindi na follow yung maximum speed limit, halimbawa nag-exceed ka sa maximum speed limit, um, there's a high chance na magkameron ng accident kasi yung halimbawa sa kurbada tayo, pwedeng tumilapon yung sasakyan away doon sa mismong curvature ng road natin. Okay? Also, it is very necessary that appropriate safety measures be adopted at all horizontal and vertical curves to make the infrastructure road user-friendly and decrease the risk of hazardous circumstances. Okay? Kaya makita nyo, pag may mga speed limit na nakalagay, hindi siya, ah, parang hindi siya palamuti lang na nakalagay doon na parang kailangan ma-exceed natin kasi minsan may adrenaline tayo na gusto natin more than doon sa specific speed limit na nakalagay. So halimbawa sa Skyway sa SLEX kung halimbawa nakakapag-travel kayo, ang maximum speed is 100 kph. Pero may makikita doon may mga tumatakbo ng 120, 110, no? Na minsan pwede naman siya kung doon sa innermost lane kasi yun yung para sa mga nag-overtake. Pero once sa normal drive ng vehicle dun along SLEX, 100 kph lang yung maximum. Kasi kapag nag-exceed na doon, maaaring yung naka-design sa kanya na curvature will um,
harm na yung mga vehicle kapag sobra na sa 100 kph. Okay? Tsaka sometimes the road is very slippery, especially during rainy season. Kaya kapag rainy season naman, the speed of vehicle is at 60 kph maximum na. Okay? The low-cost safety measures that can be adopted at curves included chevron signs, delineator, pavement markings, flexible posts, fluorescent strips, road safety barrier, and rumble strips. Okay? So, ano daw yung types of curves na meron tayo? So, there are two types of curves provided primarily for the comfort and ease and of the motorists in the road. So, namely, meron tayong horizontal curve tsaka vertical curve. So, horizontal curve muna tayo. So, horizontal curves are provided to change the direction or alignment to a road. Um, these are circular curves or circular arcs. The sharpness of the curve increases as the radius is decreased, which makes it risky and dangerous. So, the main design criterion for horizontal curve is the provision of an adequate safe stopping distance side. Okay? So, later siguro kung may subject kayong transportation, i-discuss yung regarding sa safe stopping side distance or sa higher surveying nyo. Okay? So, kailan ba natin na ano tong horizontal curve na to? So, let's say meron tayong roadway, no? Diba, is yan, straight yung roadway natin. Tapos, meron tayo ditong roadway na pababa. Okay? So, si horizontal curve, papasok siya is itong curve na to. Yung pag-change natin going to the right nung mismong roadway natin. So, ibig sabihin, itong section na to, tsaka itong section na to, yan yung curve na tinutukoy natin yan. So, naka-top view tayo ha. So, ito yung roadway natin. So, ang concern natin na horizontal curve dyan is itong portion na to. Okay? So, usually sa center line o yung sa center mark ng roadway natin siya dinidesign. So, i-take natin yon. Then, ang ginagawa, nagpa-pass through tayo ng tangent line dun sa curve natin. So, di ba, itong portion na to, itong curvature na to, sabi nga is, siya ay circular curve or circular arc. Okay? So, ibig sabihin sa circle, okay, kung bawa yan yung circle natin, yung portion ng curve na yan is somewhere, bawa ito, exaggerated na yan. Okay? Ito yung portion na yan. And kung i-connect natin yan doon sa center ng circle natin, yan, mag-create tayo ng um, segment ng circle, no? Okay? So, ibig sabihin, itong mismong tinatakal natin na curve na to, meron siyang radius, no? Tawag natin, di ba, radius na ganito, na nagko-connect siya dun sa center ng circle natin. Okay? So, yan yan. So, yung radius na yan, ito yan. Ibayin natin. So, ito yun. Okay? Then, yung length ng arc na hinahanap natin is ito. Okay? So, paano natin sinosolve yan? So, later, papakita natin yung derivation ng formulas involved in solving these curves and sample problem kung paano siya i-solve. Okay? So, sabi, the sharpness of a curve increase as the radius decrease. So, pagliit daw nung radius, no? Paano itsura nun? So, kung mas maliit yung radius, syempre sabihin, mas malawak yung ano natin, yung buka natin, no? So, ibig sabihin, ganyan yung curve natin. Okay? So, mas sharp yung curve natin. Okay? So, the main design criterion for horizontal curve is, again, yung safe stopping sight distance natin. Okay? So, sa horizontal curve, meron din siyang iba't ibang types. So, meron tayong tatawag na simple curve, compound curve, reverse curve, tsaka spiral or transition curve. Okay? So, ano yung difference niyan? Pag sinabing spiral curve, so, isang portion lang nung segment natin, yung kinoconsider natin, o isang curve lang. Okay? Kaya simple curve lang tayo.
So, ibig sabihin kung meron tayong change in direction sa isang roadway, halimbawa ito yung roadway natin, tapos nag-change siya ng direction, itong portion lang na to yung consider natin. Ngayon kay compound curve naman, series naman siya ng simple curve. So, ibig sabihin, um, more than one na simple curve na pinagsama. Okay? So, yan. Kung makita nyo, kung halimbawa, yung curvature natin ng road is, ang itsura niya is, yun nga, para siya magwa 180 degrees. Okay? So, may portion dyan, first part, ito, yung isang simple curve natin. Then yung second part natin, ito. So, meron siyang sariling set ng radius R. So, kung makikita natin sa figure na to, ito yung curvature ng roadway natin. And then, pag pinroject natin, so, ito meron tayong tangent line. So, si tangent line yung kung matatandaan niyo once ang tangent line is, nagta-touch siya dun sa circle natin. So, pag nag-touch siya dun sa circle natin, lagi siyang perpendicular dun sa radius. Okay? So, ito yung tangent line niya. So, yan. So, meron tayo ditong isa. Ito yung isa-isang simple curve niya. Then, another simple curve dito na iba yung radius. Okay? And then, si reverse curve naman is, nag-change naman ng direction yung simple curve natin. So, meron tayong simple curve na pag ganito yung direction. And then, yung isa is pa ganyan. So, yung consideration natin ng curve natin ngayon is ito yung tangent line natin. Ito yung isang simple curve natin. And then connected yung another simple curve natin pero baliktad na yung direction niya. Okay? And then si spiral curve naman is para din siyang series of simple curve pero anong nangyayari sa kanya is varying o nag-change every segment yung value ng radius niya. Okay? So, maybe in our discussion, we will just focus din dun sa first three, sa simple, sa compound, tsaka sa reverse. Kasi sa spiral curve is more discussed sa higher surveying nyo na. Okay? So, yan yung different horizontal curves natin. So, later, babalikan natin to para dun sa example problem natin and derivation ng mismong formulas natin na gagamitin dito sa horizontal curves natin. Okay? And then we have yung vertical curves natin. So, si vertical curves daw are provided to change the slope in the road and may or may not be symmetrical. So, kailan ba natin tinitingnan ngayon sa vertical curves? Ngayon, si horizontal, sabi natin kanina, tinitingnan natin is top view tayo. Ngayon, pag si vertical ang tinitingnan natin, ang harap natin ngayon ay naka-elevation view tayo. Okay? So, kung elevation view, so, halimbawa, ito yung halimbawa ito yung sa horizontal ano natin, horizontal curves natin, no? So, ang tingin natin diyan sa taas. Ngayon, kung vertical curves tayo, ang tingin natin ngayon ay dito sa harap, no? So, imagine nyo, sa harap yung tingin natin. So, magka-cut tayo ng elevation, okay? So, makikita natin pag nagka tayo, pag vertical curves pinag-uusapan is yung pag-change ng slope ng mismong roadway natin. So, kung halimbawa ito yung sasakyan natin, no? Yan. So, yan yun. Yung pag vertical curve pinag-uusapan, naka-elevation tayo. Okay? So, yung direction ng traffic dyan pag ganyan. Okay? So, dito naman, hindi tayo circle. Parabolic naman tayo. Okay? So, meron daw dyan sinasabi symmetrical or not symmetrical. Kailan siya nagiging symmetrical or not symmetrical? So, kapag diniscuss natin yung vertical curve, mas magiging malinaw siya. Pero, nagiging symmetrical or not symmetrical siya kapag yung mismong gitna nung curve natin, kasi ito, magpapass through ulit tayo ng tangent line. Okay? So, halimbawa, yan yung tangent line natin para dyan sa curve na yan. So, yung mismong gitna niya, ito, halimbawa ito yung start niya, tapos ito yung end niya. Pag sinabing symmetrical, equal yung length nito. Okay?
Then pag unsymmetrical, hindi equal yung side na yun. So later, i-discuss natin yan fully. Then, ang pinakamalaga sa vertical curves is identifying the proper grade and safe passing sight distance. Okay? Kasi kailangan ma-specify kung gaano kataas o gaano yung gradient na tinatawag natin, yung slope natin pataas. Kasi may limit lang din yun eh. Kasi kapag hindi natin lilimit yung slope, may possibility na mag turnover yung car natin na ayaw natin mangyari. Okay? So, kung halimbawa makita na medyo mataas yung percentage ng gradient o yung slope natin, may possibility na kailangan mag-trim muna ng portion ng roadway natin, no? Para sabihin natin ma-lessen yung slope nung mismong roadway natin. Okay? And ayan, so meron tayong tinatawag na uh, yung summit tsaka sag vertical curve. So yung sag tsaka summit naman, ang ibig sabihin lang niya pag sag vertical curve yung hinahanap natin, so ibig sabihin pa ilalim yung takbo ng curve natin. And then kapag summit naman pataas. Okay? So ibig sabihin tong portion na to is summit, ang tawag, ito ay sag. Okay? So yun nga. Yun yung two types ng vertical curve natin, si sag tsaka si crest or summit curve. Again, si sag curve is yung portion na to, no? So, lagyan natin ng kulay. So, si sag curve ay ito. Okay? And then si summit curve ay ito. Okay? Or somewhere dito. Yan. So, yan yung two types ng vertical curve. So, pero later na lang natin tayo magpo-focus sa vertical curve. Ngayon, ang focus natin ay horizontal curves muna tayo. Okay? So, ang pinakauna is kailangan natin maintindihan yung derivation ng formula para sa dito sa ano natin. Okay? Okay? So, paano natin ma-derive yung formula? So, kailangan ipakita natin yung mismong analysis natin for simple curves. Okay? So, si simple curve is lagi siyang nagkakameron or lagi nag-exist si simple curve kapag nakita natin na yung tangent line natin, okay, o kapag ano tayo do sa curvature natin, meron tayong tangent line tinatawag. So meron tayong forward tangent line, then meron tayong backward tangent line. Okay? And then meron tayong points na kino-consider. Okay? So, halimbawa, ito yung point ng curve natin and then ito yung point ng tangency natin. So, ibig Sir, sabihin ito yung excuse po. yes, Hindi po kita po kasi sa screen po namin yung ano po, yung pinapakita niyo po. Naka-zoom po ata. ka-zoom. Ay, wait lang. Hindi pa din kita? Okay na po, sir. Thank you, sir. Okay, sorry. Ayan, so meron tayong two tangent line na nagka-cross and then again ito meron tayong dalawang point doon sa tangent line na yon. So ito yung forward tangent natin, ito yung backward tangent natin. Okay? Then yung start ng curve natin, tinatawag natin siyang PC, no? O yung point of curve. And then yung end ng curve natin is PT, yung point of tangency natin. So kung meron tayo niyan, so ibig sabihin, yung horizontal curve na kinukuha natin is ito yan. Okay? Ibahin ko yung kulay. Yeah. Okay? So, kung yan si horizontal curve, yung point of intersection ng tangent line natin, so ito, ibig sabihin, tinatawag yan vertex. Okay? Okay? Or V lang. Sa ibang textbook, tawag sa kanya is point of intersection. Okay? And then, sabi natin yung lahat ng simple curve natin is siya ay arc ng circle, no?
So, ibig sabihin, somewhere along dito sa line na to, magmi-meet at magmi-meet yung dalawang yan. Okay? So, ito yung magiging center ng circle natin. Okay? Again, yung mula dito sa center ng circle, papunta dito sa point, outside, do sa circumference nung ano natin, anong tawag doon? Circumference ng, wait lang. Yeah, wait lang ha. Okay, so from circle, center ng circle, papunta doon sa circumference ng circle natin, yung line na yun is yung tatawag nating radius, no? Okay? So ito yung radius natin, ito yung radius natin, na ang sabi natin si tangent line, okay? Si tangent line, so ito, no? Itong dalawang tangent line na to is nag nag-touch dito sa point sa circle. Si tangent line na yun ngayon is perpendicular siya dun sa radius natin. So, ibig sabihin 90 degrees tayo. Okay? So, ano pang pwede natin define? Um, Ngayon, meron tayong included angle. Okay? Na tinatawag. So, sa included angle is yung internal angle na nakikreate nung mismong uh, arc ng circle natin. So, ibig sabihin ito yan. Ito yung portion na yan. Ito yung angle na yan. Tatawag natin I. Okay? Na yung I na yan is also equal dito sa angle na na-form natin dito sa tangent line natin. Okay? And then kapag nag-pass through tayo ng straight line from the vertex going dun sa center natin, tawagin natin C. Okay? So, mag-pass through tayo ng line, straight line. Yan. Babisectin niya yung angle natin. So, pag sinabing binisect niya, yung angle natin na yan will be divided into two equal parts. Okay? And then, sa circle, kapag ito ba, ito circle natin, and then meron tayong dalawang point, then pinag-connect natin siya, ang tawag natin sa kanya ay chord. Okay? So, basta hindi siya nag-pass through ng center line natin, chord ang tawag sa kanya. Pag nag-pass through siya ng center line, diameter ang tawag. Okay? So, dito sa drawing natin ng simple curve, meron din tayong chord. So, ito yan. Yung anong yan. Okay? Yan yung chord natin. Na yan, since may dumaan din tayong bisector dyan, tawagin natin C ang ito ay C. No? So, yung half niyan, C over 2, tsaka C over 2. Okay? And then, para naman doon sa curve natin, itong curve na to, yan yung tinatawag nating length of curve or LC. Okay? So, ano pang pwede natin makita dito? So, next is itong distance natin. Yung mula doon sa vertex natin, papunta doon sa dito, sa point ng curve natin. Ang tawag sa kanya ay external point. Okay? Or external distance. Ang tawag nating E. Okay? And then, yung point from dun sa curve natin, papunta dito sa chord natin, sa center ng chord natin, ang tawag natin sa kanya ay median point. Okay? Or M. Okay? So, yan yung iba't ibang parts ng simple curve natin. So, paano natin ngayon makukuha yung formula niyan? So, kung titingin kayo sa textbooks or halimbawa sa review book ni Besabilia, meron na siyang naka-present agad na formula without even showing.
kung paano nakuha yung mga formulas na yun. So, ngayon, kailangan papakita lang natin yung derivation and then kapag nagsasolve na kayo or halimbawa mas familiar na kayo dun sa derivation ng formula, edi kahit diretso na kayo dun sa actual value ng ah, mismong formula natin. Ang mahalaga maintindihan nyo kung saan nanggaling yan. Okay? So, let us first consider hanapin yung value ng R. No? Saan ba natin, paano natin makukuha si R? Okay? So, si R is yung radius ng curve natin. Okay? So, makikita natin dito nakapag-form tayo ng mga right triangle. Okay? So, makita natin dito, from PC to vertex, tapos pupunta dito, anong na-form natin? Anong na-form natin doon? Hello? Okay, ano? Hello? Meron ba ako? Hello, hello? So, anong na-form natin? Okay, thank you. Right triangle, no? So, itong portion na yan, okay? Itong portion na yan, no? Yan, ito. Inano ko lang, in-isolate ko lang. Ano tayo na form na right triangle? So, itong distance ng PC to V, okay? So, ito. Tawagin natin yan yung tangent natin, o T. Okay? So, laging equal yan para sa simple curve. Okay? Si T and T. So, ibig sabihin ito ay T. And then, anong measurement nito? Mula doon sa figure natin. Yung from B to C po. From, yes, B to C. Anong length nito? Ito. Okay? Makikita natin, di ba, ang radius natin sa any part sa circle, equal yan. No? So, ibig sabihin, itong point na to, mula dito sa point na to, is also R. Tapos meron tayong E dito. No? So, ibig sabihin, ito ay R plus E. Okay? And then, halimbawa, pinapahanap sa atin is yung R natin, R value natin. Ito is meron tayong angle. Diba, alam natin ang angle natin dito is I over 2. Using trigonometric function, anong pwedeng formula nung R natin? Since right triangle tayo, pwede tayong SOHCAHTOA. Again, SOHCAHTOA, kung nakakalimot na, is sine theta is equals to opposite over hypotenuse. Okay? Cosine theta equals adjacent over hypotenuse. And then tangent theta is equals to opposite over adjacent. Okay? So kung gusto natin makuha yung R, pwede natin gamitin any doon sa mga yon. Pero unknown natin. Kung titingnan natin, pag ginamit natin yung hypotenuse natin, magiging madadagdagan yung unknown natin ng isa pa. Okay? So try natin gawin is yung opposite tsaka adjacent. Paano natin malalaman kung opposite o adjacent yung side? Titingnan natin yung angle. Ito yung angle natin. Opposite niya, ibig sabihin katapat. So ito yung katapat niya. Adjacent niya, ibig sabihin katabi niya. Ito yung R niya. Sabihin, bakit hindi R plus E? Kasi si R plus E is yung hypotenuse natin. Yung longest side natin dito. Okay? So, again, using trigonometric function and considering opposite and adjacent, anong trigonometric function gagamitin natin? Opposite over adjacent po. Oo. Tangent, ano? Opposite over adjacent. Okay?
Kapag kinuha natin yon, tangent nung angle natin na I over 2 equal siya sa T over R. Okay? So kung gusto natin ma-isolate na si R lang, so R is equals to T over tangent I over 2. Okay? So ito yung isang formula natin para mahanap natin si R if the included angle is given tsaka yung length ng tangent line natin is given. Okay? So ano pang pwede natin makuha? So halimbawa yung mismong uh, t value naman natin. So from the same formula, pwede natin makuha si t kapag given yung r natin, times lang natin ng tangent I over 2. Cross multiply lang. So ito yung isang equation pa natin. Okay? And then, kapag si E ang gusto natin makuha. So, referring sa same diagram natin, paano natin makukuha si E? Try natin adjacent hypotenuse. So, anong trigonometric function yun? Hello? Adjacent hypotenuse is, okay, cosine. Cos Okay, so, wala doon, cosine of yung theta natin is again I over 2 equals sa adjacent natin is R over hypotenuse ng R plus E. So, paano natin ma-isolate yan? Interchange natin. R plus E is equals to R over cosine I over 2. And then, transpose natin yung isang R. Magiging R over cosine I over 2 minus R. Then, factor out natin yung R. Itong 1 over cosine I over 2 minus 1. And then, simplify natin. E is equals to R. And then, 1 over cosine ay ano sa trigonometric function? 1 over cosine ay kabaliktaran ng secant I over 2. Okay? So please review your trigonometry. No? Okay. So with that, ito yung magiging formula natin for E. Okay? Okay. So ano pa ang pwede natin makuha? So yung ibang property naman natin. So let's try hanapin natin ngayon yung formula for M. Okay? Or yung distance ng curve natin, yung center curve papunta dun sa chord natin. Okay? So, duplicate ko lang to. Okay, referring to the same figure, hanapin natin ngayon yung value ng M. So, anong pwede natin consider na triangle? So, makikita natin dito, pagka-bisect natin nito, diba meron tayong line dito. So, ito, nag-perpendicular silang dalawa. So, ibig sabihin, meron tayo ditong right triangle ulit na na-form. Okay? Yan, so itong right triangle na yan. So, ibig sabihin ito is 90 degrees din. Okay? So, kunin natin yon. So, yung distances niyan, ito ay C over 2. Okay? Ito yung R natin. Then, ano yung side na to?
Yung side na to will be, ito yung R natin, tapos kailangan natin hanggang dito lang. So, ima-minus natin yung M. Okay? So, ibig sabihin ito ay R minus M. So, kapag meron na tayo ng triangle na yan, and same meron tayong I over 2 dito, pwede natin ngayon ma-derive yung value ng M. Okay? So, by using anong trigonometric function? So, pwedeng cosine ulit. Okay? So, ngayon, ito yung angle natin. Ang opposite niya ito, ang adjacent niya ito, then ang hypotenuse niya ay ito. Okay? So, cosine tayo. So, we have cosine of I over 2 is equals to, adjacent natin is R minus M all over R. Okay? So, sa atin makuha si M, so cross multiply natin, R times cosine of I over 2 is equals to R minus M. Then, transpose natin si M sa left side. And then, yung nasa right side na term, transpose natin sa right side. Okay, so we have M is equals to R minus R cosine of I over 2. Then, we can simplify this as R times 1 minus cosine of I over 2. Okay, so that will be our formula for M, given yung radius natin tsaka yung included angle natin. Okay? The next is, paano naman yung C? Okay? So, si C is opposite nitong angle natin. So, pwede natin gamitin is si sine kasi opposite over hypotenuse. So, sine ng I over 2 is equals to C over 2 over R. Simplify natin. We have sine I over 2 is equals to C over 2R. And then si C will be equal sa 2R sine of I over 2. Okay? So, yan yung value ng chord distance natin using yung triangle na yan. Okay? Next, there are cases na given ang degree of curvature nung curve natin. Okay? So, ano ba yung degree of curvature? So, si degree of curvature is strip siya nung curve natin. Okay? So, let's say, halimbawa, itong kulay blue natin na to. Okay? Then, ito. Okay. Yan. So, yung degree of curvature natin na yan, lagi yan may distance na 20 meters. Okay? Kung kukunin natin yung proportion yan dun sa whole circle natin, para lang makuha natin yung formula, no? So, kung meron tayong degree of curvature yung D na given, so, pag kinuha natin yung ratio and proportion yan dun sa mismong length of curve natin, di ba ito yung L natin, yung LC, and then dito, ito yung I natin. Pag kinuha natin yung ratio and proportion yan, so, meron tayong bawa ay yung length of curve natin over I is equals to yung 20 meters natin all over yung degree of curvature natin. Ngayon, makukuha natin yung length of curve natin using this relationship. So, meron tayong multiply natin yung I times 20 over D. Okay? Meaning, included angle times yung D natin na degree of curvature.
So ito yung length of curve formula natin. Okay? Then another one, yung mismong length of curve natin, again, is part siya ng circle. Okay? So ito yung circle natin. And kung i-compare natin sa whole circle yan, di ba ang perimeter ng circle natin is, or yung circumference ng circle natin is 2 pi r. Okay? And then yung degrees natin ng circle, ilang degree tayo? We have 360 degrees. Okay? So pagko-compare natin yan, halimbawa 2 pi r all over 360 degrees equals dun sa length of curve natin all over I. So makukuha natin si LC as anong formula niya? So we have pi r over 180 times natin ng I. So ito yung isang formula niya ng length of curve kapag hindi given yung degree of curvature natin. Okay? And then may ibang textbook na pinag-equate yung dalawang value ng LC. Okay? So meron tayo nung LC na na-compute natin na una, then LC na to. So ano mangyayari kapag equate yung dalawang LC na yon? Okay? So LC is equals to LC. Yung unang LC na calculate natin is I times 20 over D. And then yung isa na calculate natin is I times pi r over 180. Okay? So cancel out lang natin yung I. May makuha tayong value of formula for R. So si R will be equals to 20 times 180 divided by pi d. Okay? Na pag kinalculate natin yan, ang makukuha nating value, 20 times 180 over pi. So we have 1145.916 over t. Okay? So ito yung nakukuha nating formula sa textbook or sa reviewer na value ng R. Hindi kita, sorry. Yan. Umarang pala to. Okay? Yan. So, yung isang formula ng R kapag given yung degree of curvature natin. Okay? May clarification tayo dito sa derivation. Hello? Hello? Iniwan na ba ako nung class? Okay. Okay, thank you. So, yan yung mga formulas natin. Okay? So, apply natin ngayon sa example problem. Okay? So, yan. So, wait lang. Okay? So, a simple curve connects two tangents, AB and BC, with bearing north 84 east and south 65 east respectively. If the stationing of the vertex is 4 plus 362 and the stationing of PC o yung point of curvature natin is 4 plus 285, determine daw natin yung following. So first is yung radius ng curve, next is external distance, C is middle ordinate, or D, chord distance, saka yung length of curve daw natin. Okay? So what we have to do first is to identify muna yung curve natin, no? Kung anong itsura ng curve natin. Okay? So, meron daw tayong from A to B, no? So, two tangents, A to B, tapos B to C. So, yung bearing ng start natin is north is 84. So, ito yung
ano natin. So, yan. So, ito yung 84 degrees natin. Okay? So, ito si A. Then, assume natin ito si B. Okay? Then, from B to C, south 65 east naman daw. So, south 65. So, from south, 65 degrees. So, somewhere yan. Okay? So, ito naman daw ay 65 degrees. Okay? So, assume natin na ito naman si C. Okay? Next is if the stationing of the vertex. So, itong vertex natin. Station daw niya ay 4 plus 362. And the stationing of PC, so ito yon. So, station natin yan ay 4 plus 285. Okay? Determine natin yung radius ng curve. So, nasan ba yung curve natin yan? Ang curve natin is yung point A to point C. So, ayan yung curve natin. Okay? Then, kung radius yung pinapahanap, so ito is magmi-meet sila dito. Okay? Okay? So, ito yung R natin. Ito yung R natin. Okay? So, mula doon sa formulas natin kanina, wala tayong given na degree of curvature. Pero, anong meron tayo? Meron lang tayo yung stationing tsaka yung angle natin. Okay? So, kung titingnan natin, diba, itong angle na to, ito yung internal angle natin na equal din siya dito. Okay? So, paano natin makukuha to? Okay? So, pag in-extend natin yung tangent line natin na to, okay, doon sa portion na yon, pag in-extend natin yon, ito ay 84 degrees din. Okay? So, paano mahanap natin tong portion na to, which is ito yung I natin, so natin ima-minus yung values. Anong measurement nitong angle na to? Okay? 180, no? Thank you, Miss Lingayo. Okay. So, yung angle natin is 180. So, yung I natin ngayon will be equal sa 180 minus yung 84 minus yung 65 degrees natin. So, yung I natin ngayon will be then 31 degrees. Okay? So, 31 degrees. And then, pag binisect natin yan, again, yung I over 2 natin is divide 2 lang nung I natin. So, this will be 15.5 tsaka 15.5. Okay? So, ngayon tingnan natin balikan natin yung formula natin ng R. So, yung R natin na to, hindi applicable kasi wala tayong degree of curvature. And then, ano pa? So, dito sa first one natin, meron tayong formula for R. Ito. Meron na tayong included angle. Ang wala pa tayo is yung T natin. Okay? Pero paano natin makukuha si T? May given tayong station. No? So, ibig sabihin, yung point na to, mula sa point na to, pumunta sa point na yon, yun yung distance niya, yung length niya para makapunta ka doon sa position na yan. Tama ba? So, kunin lang natin yung value ng T. So, ito si T. Okay? So, T natin will be equal sa yung 4 plus 362 natin na station minus yung 4 plus 285. Okay? So, ilan yung value ng T? So, pwedeng 362 minus 285 na lang. Okay, so we have 77 meters. Okay? And then, apply natin yung formula ngayon ng R.
which is r is equals to t over tangent of I over 2. Substituting the values, we have 77 meters all over tangent of I over 2 is 15.5. Okay? So, ano yung value ng R? So, please check your calcul, no? Dapat naka-degrees. Baka naka-radian kayo. Anong value? Anyone? Yung letter A natin. So, okay. So, okay, 277. So, kahit hindi naka-degrees, no? Kasi radius tayo. So, kahit yung naka-decimal form lang. Okay, thank you, Miss, ito, si Manipol tsaka si Miss Carriazo. No? Okay? So, 277.653 meters. So, ito yung answer natin for letter A. Okay? Next. Letter B is yung external distance natin, o yung E natin. Okay? Again, yung E natin is measured from yung vertex natin papunta dun sa curve natin. Okay? So, ito yung E natin. And meron tayong na-derive na din na formula dyan. Okay? Yung E natin is ito. Okay? So, E is equals to R times secant I over 2 minus 1. So, since na-calculate na naman natin yung R, substitute lang natin, 277.653 meters secant of 15.5 minus 1. Okay? Ngayon, tatanong kayo kung paano ang secant sa calcu. No? So, pwedeng ibalik na lang natin sa original tong form na to. No? Gawin nyo is 1 over cosine of 15.5. Okay? So, anong makakalculate natin ng value ng E? So, 277.653 multiplied by 1 over cosine of 15.5 minus 1. What is the value? Yung -1 po ba ay kasama po nung cos po? Hindi. Yung cos Nasa labas siya. Okay? 10.479. Okay? 10.48 is accepted naman. Okay? So, yan yung length ng E natin. Anong external distance natin. Okay? Next is yung middle ordinate natin. Okay? So, lagay ko dito sa taas. Kasya pa. Okay? Yung M natin. And si M is calculated based dun sa, di ba, may chord tayo dito. And then si M is from yung curve natin papunta dun sa chord. So, ito yan. Yung middle ordinate natin. Okay? So, na-calculate natin o na-derive natin yung formula niyan, which is ito. Okay? So, M is equals to R times I minus cosine of I over 2. So, that will be 277.653 meters times, sorry, hindi ito I, 1 ito, ano? 1, this should be 1. Okay. 1 minus cosine of 15.5. Okay. Value of M will be, okay, so 10.10 or 10.098, thank you, meters. Okay. And
And then, anong next natin? Chord distance saka length of curve. Okay? So, chord distance tayo. So, kailangan natin is si C. And then, na-derive na din natin yung formula for C, which is 2R sine I over 2. Okay? So, C is equals to 2R times sine I over 2. Okay? So, substitute natin. 2 times, yung value ng R is 277.653 meters times sine of 15.5. Yung value ng chord distance natin is okay, so 148.399 meters. Okay? And then for the last number is yung length of curve natin. Okay? So si length of curve, meron tayong dalawang equation na na-derive kanina. Okay? Pero alin ang gagamitin natin? Itong isa, kailangan natin ng degree of curvature, which is not given. So hindi ito yung gagamitin natin. So ito yung gagamitin natin na formula. Okay? Yung pi r over 180 times I. Okay? So we have L is equals to pi r over 180 times natin ng I. Okay? So, we have pi, then R natin is 277.653 over 180. Yung 180 natin is in degrees, no? Kaya yung substitute natin ng value ng I is in degrees din. So, 31 yan. Buo tayo ngayon. Okay? So, magka-cancel out yung degrees. And then, sorry. Ito is meron tayong unit na M sa kanya. Okay? Ang value ng length of curve natin, okay, LC, we have 150.225 meters. Okay? So, yan yung sagot natin dito. Okay? So, question for first example. Okay? So, ngayon, paano pag halimbawa, pinapahanap ngayon yung station ng PC natin, yung PT natin, o yung point of tangency natin. Paano natin makukuha yung stationing nito? Okay? So, makukuha natin yung niyan, yung stationing niyan by considering yung station natin dito sa PC, tapos yung length of curve natin, i-add natin yung length of curve. Okay? Para makuha natin yung station nitong PC na to. Yung PT, sorry. So, halimbawa, pinapanap sa atin station at PT. Okay? So, magiging solution yan will be yung station at PC plus yung length of curve natin. So, that will be 4 plus 362 plus natin ng 150.225. So, yung answer natin, dito na lang, di na kasya, will be equals to, so 4 plus 362, so 362 plus 150.225. So, we have 4 plus 512.225. Okay? So, yan yung maging station natin ng PT natin. Okay? Question para sa first example. Wala po sir. Okay, thank you.
So, next is punta tayo ng compound curves naman tayo. So, wala nang discussion for compound curves kasi yung formula na ginamit for simple curves is ginagamit din para kay compound curve. Ang mahalaga sa pag-solve ng dun sa other types of simple curve natin is kailangan ma-drawing natin siya ng tama, no? So yun yung challenge sa end ninyo. Kasi once na mali yung pagkaka-drawing ng mismong problem, mahirapan kayong mag-analyze ng unknowns. Okay? So let's say dito sa compound curve natin, again si compound curve is a series na siya ng simple curve. So magko-combine na tayo ng dalawang simple curve. Pero nakalagay sa kanya, the compound curve has the following elements. So yung first interior angle daw is 25 degrees, second is 40 degrees, tapos yung yan, may degree of curvature na tayo binigay. Yung D1 daw is 3.5, D2 is 6.6 degrees. Pag ang vertex daw ay station niya is 3 plus 4, 70.5, ano yung station daw at PT? Okay? So, paano magiging itsura nung ano natin, normal nung compound curve natin. Okay? So kung may vertex tayo, ibig sabihin meron tayong nag-intersect na tangent line ulit. So let's say yan yung tangent line natin. Okay? So yan. So again, sabi sa kanya, so lagay natin ito yung vertex natin, ang station niya ay 3 plus 470.5. Okay? So saan papasok ngayon yung interior angles natin? So kay pag pinag-uusapan natin is compound curve, meron silang isang common tangent line. Okay? So ibig sabihin, um, meron tayong common chord o common tangent line sa kanya na yan. So let's say ito yung first curve natin. Okay? Then yung second curve natin is okay, ito. So, so yung figure natin ngayon, ito yung first curve natin. Okay? Then second curve natin is ito. Okay? So ito yung tangent 1 natin, ito yung T1 natin. So si T1 ito lang yan ha, hanggang dito lang yan si T1. Okay? So ibig sabihin itong portion na to, yung sako pa din ng curve natin, T1 pa din yan. And then itong portion naman na to, papunta dito sa portion na to, yung para kay T2 na yan, yung sa second curve natin. And then ito sa portion na to, punta dyan. Ito na yung T2 natin. Okay? So, ibig sabihin, itong length na to, mula dito sa PC natin, mula doon, papunta doon sa vertex natin, yan yung T lang natin. Okay? Yun yung difference, no? Yung T1 para sa curve 1, yung T2 para sa curve 2, and then yung T lang is para doon sa whole compound curve natin. Okay. So, nangyayari is, yan. So, ito yung compound curve, ito yung isang simple curve natin. Okay. And then, yung isang simple curve natin is ito. Ano natin yung figure? Teka lang, isin natin. Okay. Again, hindi sila parehas ng radius, kaya meron tayong R1 and R2. Okay? So, ito si R1, ito si R2. Okay? So, ibig sabihin, may portion dyan do sa gitna, may portion na R2, ito yon, and then portion na R1, ito yon. Okay? So, saan papasok si I1 tsaka si I2? Si I1 is ito. Yung, again, yung intersection ng T1 tsaka yung another tangent line natin. Okay? Kaya ito yung I1 natin. Si I2 ngayon is intersection ng tangent, intersection ng tangent. So, ito yung angle na yan. Okay?
So, ito si I1 and ito si I2. Okay? Kasi anong papansin nyo, nung na-form natin dito, meron ulit tayong triangle dito. Okay? Na later, emphasize natin later on. Okay? Then si D1 and D2, given din. So, yung degree of curvature. So, ibig sabihin yung formula natin na-derive kanina sa R, na merong D, pwede natin gamitin, no? So, itong formulang to, ibig sabihin, to. Yan, pwede natin gamitin yan para makuha na directly yung R natin, yung radius natin. Directly makukuha na agad natin. Okay? So, let's try. So, para kay R1, okay? So, R1 is equals to 1145.916 divided by yung D1 natin, which is 33.5 degrees. Okay? So, ilan si R1? And pag si R2, 1145.916 din all over. Yung degree of curvature naman niya is 6.0. So, si R1 is 327.404. Okay? 405. Okay? Pwede. Ano yan? 404. Okay? Then, si R2 divide 6 is 190.986. Okay? So, may value na tayo ng R1 and R2. Okay. Next is, kailangan kasi makuha natin yung values ng para dito sa triangle na to. Okay? Kasi pag nakuha natin yung triangle na yan, di ba itong isang angle na to, pwedeng i-minus naman lang natin yung interior angle natin sa 180. Kasi 180 yung sum ng lahat ng interior angle ng triangle. And then, makukuha natin ngayon yung value nitong side na to. Okay? Ba't natin kailangan makuha? Kasi, di ba ito yung may given tayong stationing. Ang pinapanap sa atin is yung station dito sa PT natin. So, lagay ko nga. Ito yung PT. Ito yung PC natin. Okay? So, para makuha natin yung stationing at PT, kailangan, mula dito sa station ng vertex natin, tatravel muna tayo dito sa PC natin para makuha natin yung station at PC. And then, ang kasunod, kukunin natin yung length of curve natin para makuha natin yung station at PT. Okay? So, kailangan natin tong side na to. Okay? Tong side na to, yung T natin, ibig sabihin. T1, yung first segment niya, and then wala pa tayo itong side na to. Okay? Na yung side na yan, kasama yan ng triangle na to. Ito yung pwede natin mahanap kapag nakuha na natin yung mga side na to. Okay? So, ano bang formula natin ng tangent line natin, yung T natin? Na-calculate natin yan. Ang formula natin, R times tangent I over 2. Okay? So, calculate natin. So, dito na lang, singit na lang natin dito. No? So, yung T1 natin is equals to R tangent of I over 2. So, since I1 tayo, T1 tayo, I1 gagamitin natin. So, 327.404 tangent of I over 2 natin will be 25 divide 2. Okay? So, T1 is equals to ilan? So, 327.404 tangent of 25 over 2. Value natin will be okay, 72
0.584. Okay? So, ibig sabihin, nakuha na natin tong portion na to, saka itong portion na to, yung length na yan. Okay? Next is yung T2 naman tayo. So, T2, okay, gawin natin dito. T2 is equals to R, tangent of I over 2. So, we have 190.986 tangent of, yung I natin ngayon is 40 over 2 tayo ngayon. So, T2 is equals to okay, 69.513 meters. Okay? Okay, nakuha na natin yung T1 and T2. Ngayon, pwede na natin ngayon balikan tong triangle na to. Okay? Na itong side na to, nakita niyo yung measurement. Itong side na to ay T1 plus T2. Okay? So, lagay ko lang dito yung triangle. Okay? So, ito yung side na yon, T1 plus T2. And then, ito yung I1 natin. I1 natin is 25. Ang I2 natin ay 40. And then, ano tong value nito? So, T1 plus T2 natin is, pag-add lang natin yung na-calculate natin dun sa previous. So, 72.584 plus 69.513. So, T1 plus T2 natin is 142.097 meters. Okay? So, ano itong angle na to? Anybody? To? Angle na to? Tuwagin natin yung beta. So, ilan ang total ng interior angle ng triangle? 180, no? So, beta is equals to 180 minus 40 minus 25. So, we have beta is equals to 115. Okay? Okay. Ba't natin kinuha yan? Kasi kailangan natin itong side na to. Ito yung nawawalang side natin dito sa figure natin para makompleto natin yung T. Okay? Ito yun, yung side na yun. So, anong tawag natin sa kanya? Sige, tawagin ko letter A. No? A. Para dito, ito yan. Letter A. Para makukuha natin mamaya na si T is equals to T1 plus A. Okay? So, 115. So, paano natin, anong pwede natin gawing, pag meron tayong given na triangle, may given na angle, may isang side, kukunin natin yung isang side, anong pwedeng gamitin natin property ng triangle? Anong law ng triangle ang pwede? Anybody? May idea? Walang natatandaan sa triangle? Pag may given angle, may merong side na given, meron tayong sine law. Okay? Sine law tsaka cosine law, pero mas madali ang sine law. So, kay sine law, sinasabi ni sine law na yung value ng side natin, halimbawa T1 plus T2 over dun sa sine ng angle na katapat niya. So, katapat nitong side na to ay ito, sine 115, equal siya or proportion siya dun sa side na gusto nating hanapin over sine nung angle nung nakatapat dun sa side na yon. So, 40 yung nakatapat dun sa A natin. Okay? So, makukuha natin si A is equals to yung value ng T1 plus T2 natin multiplied by sine 40, divide natin ng sine 115. Okay? So, A will be equals to 142.097 times
sine 40 all over sine 115. Okay? Ang value ng A natin will be equals to, okay, 100.781, okay, meters. Okay? So, meron tayong value ng A. Makukuha natin ngayon si value ng T, which is A plus T1. Okay? So, 100.781 plus yung T1 natin na 72.584. So, ang value ng T natin is equals to 173.365. Okay? So, yun yung value ng T natin. Okay. Ngayon, nakuha natin ngayon si T. So, ibig sabihin, mula sa vertex na location, yung stationing, pag bumalik tayo doon sa point of curve natin, makukuha natin ngayon si value ni T. Okay? So, bakit hindi, sir, pwedeng idiretso na lang mula dito sa vertex natin, idiretso na natin dito sa PT, no? Hindi pwede kasi kapag stationing pinag-uusapan natin, considered yung length ng curve natin. So, ibig sabihin yung makakalculate natin kapag halimbawa mula dito sa station na to, diretso na agad tayo ng PT, magiging yung distance natin will be shorter, no? Kasi straight line lang yung tinravel natin. Unlike kapag mula sa PC, tapos yung curve ang kinonsider natin, sabihin yung curvature ng Earth is considered, okay? So, mas malolocate natin ng tama ngayon yung end ng curve natin. Okay? So, again, mula dito sa vertex, magta-travel tayo ng T pabalik, magiging PC, no? Then from PC, kailangan natin ng length of curve natin para makapunta kay PT, no? So, kailangan lang natin kunin yung LC1 tsaka LC2 natin. Okay, so LC1 tsaka LC2, which is, ang formula, again, is basic substitution lang din. Okay? So, since given ang curvature natin, degree of curvature, so ito yung formula natin. Okay? So, kunin natin yung LC1 and LC2. Okay? Dito ko na lang lagay kasi mas kakasya naman siya. No? So, LC1, LC1 will be equals to I times 20 over D. So, that will be 25 times 20 all over degree ng curvature is 33.5. Sorry. Value is 142.857 meters. Okay, yan yung LC1 natin. Then LC2 natin will be equals to I times 20 over D. So equals sa 40 times 20 all over 6. So LC2 is 40 times 20 all over 6. We have 133.33 meters. Okay? So 133.33 meters. Okay? So ngayon kunin na natin yung station at PT. Okay. So station at PT is equals sa station at vertex. Okay? Then minus tayo uh, nung value ng T. So itong portion na to is ito yung ating magiging station at PC. Okay? Then plus tayo ng LC1 plus LC2. Okay? So station at V will be
3 plus 470.5. Okay? Minus yung calculated T natin, which is 173.365. Okay? Then plus natin yung LC1 na 1/4, ano yung value niya? 142.857 plus 133.33. Okay? So ano yung station at PT natin? Okay, so we have 3 plus 573.322. Okay, or 325. Okay, okay lang, konting discrepancy. Okay, so this will be our answer for this given problem. Okay, question po for the second example. Sir, yung kanina po, saan po kaya galing yung 1145.916 po? Uh, dito, to Okay. formula na natin siya. So 20 times 180 divide mo ng pi. Yun yung 1145.916. Okay po, sir. Thank you, sir. Mhm. Okay? So, ibig sabihin yung mga nakabox, pwedeng yan na lang yung i-memorize nyo. Kung mas madali sa inyo mag-memorize, yung mga nakabox natin in red, yan yung tandaan ninyong mga formula for horizontal curve. Okay? Pero, sabi ko nga, kung ano naman, kasi ako in my part, nahihirapan ako mag-memorize kasi more on sa figure, no? Kasi baka mamaya memorize mo nga lahat yung formula, tapos sinolve mo agad lahat nung formula. Eh hindi naman pala lahat kailangan sa problem. Halimbawa, R lang ang hinahanap. Eh kung nai-drawing mo siya ng tama, eh mas mapapadali yung trabaho. Okay? Pero depende sa inyo. So, kung mas madali sa inyong i-memorize yung formula, then go ahead. Pero at least alam nyo kung halimbawa malimutan nyo yung formula, kaya nyong i-derive yung mismong formula mula dun sa figure na ginawa natin kanina. Okay? Any more question? Okay? So, meron pa tayo isang example. So, meron na tayong simple, may compound na tayo. Yung next natin is reverse curve naman tayo. Okay? And then, after nito, we will end our session na muna. Then, I'll post na lang yung para sa vertical curve. Okay? So, reverse curve na tayo ngayon. So, sa reverse curve, again, is a series lang ulit ng simple curve. Ang kaibahan lang niya is nag-change na siya ng direction. So, kung halimbawa, yung unang curvature mo, pag ganyan, yung kasunod mo is pabaliktad naman. Kaya nga reverse curve. Okay? So, meron kang dalawang curve na nag join pero magkaiba siya ng ano ba? ng sense ng buka ng curve. Okay? So, uh, wait lang. Okay, so let us go dun sa ating example. So the perpendicular distance between two parallel tangents of the reverse curve is 30 meters. The azimuth of the back tangent is 270 and the common tangent is 300 degrees. If the radius of the first curve is 175 meters, determine the radius of the second curve. Okay, so paano ngayon yan? So ngayon, ano natin?
Meron daw dalawang perpendicular distance na tangent, no? So may dalawang tangent tayo. So i-parallel na lang natin, no? I-straight na lang natin in horizontal, okay? So ito daw 'yon. May dalawa daw tayong tangent line. Okay? And then yung distance daw nung perpendicular distance ng dalawa, okay? So ibig sabihin yung distance nito mula dito ay 30 meters daw. Okay? And then the azimuth of the back tangent, okay? Kailan na tatawag na back tangent siya? So, halimbawa, di ba, meron tayong simple curve. Kung dito tayo sa vertex titingin, ang back tangent niya ay itong sa PC natin. And then, ang forward tangent natin ay itong nasa PT natin. Okay? So, ibig sabihin, tumingin tayo dun sa palikod. Okay? So, azimuth daw. So, paano ba pinaplat ang azimuth? May azimuth daw tayo na 270 degrees. Okay, mula saan ang azimuth? Guys, hello. Pag azimuth, paano natin pinaplat ang azimuth? From south. Okay, thank you, Miss Carriazo. Okay, so from south yun, no? So, mula daw dun sa south, okay, so yung back tangent natin, okay, so assume natin, halimbawa, ito yung PC natin, a back tangent, no? From south, nag-ano siya ng 270. So, ito yan. Okay? And then, so, yan yung sa 270 natin. And then, common tangent daw natin is 300 degrees. So, ibig sabihin ng common tangent, di ba, ito yung first tangent ng mismong reverse curve natin. Ito yung second tangent ng reverse curve natin. Yung isa is 300 degrees yung common tangent natin. So, from dito, 300, ang 300, di ba, ito is from south, so ito ay 90, 180, 270. So 300 is somewhere dun sa fourth quadrant natin na nakalampas lang siya ng konti. Okay? So, sabihin ito yung somewhere dito. And then, ito yung common tangent natin yan, na magpa-pass through dun sa ano natin. Okay? Put ko lang to. Okay? So, ito yung 300 na backward tangent. Na forward tangent. Ito yung 270 na backward tangent. Okay? So, saan ngayon ito yung tinatawag nating common tangent nila, no? Kasi, ayan, yung magiging curve natin ngayon will be itong curve na to, okay? And then yung isang curve natin will be itong curve na to. Okay? So, yung ano natin will be ganyan. Yung first curve natin. Second curve natin will be to. Okay? So, meron silang common tangent. Common tangent ang tawag. Ito yun. No? And then, ito yung T2 niya. Then, T1. Okay? So, mula doon sa common tangent natin, ano pa yung given natin? If the radius of the first curve is 175, so yung radius natin, so ito yung R1 natin, no? R1. Okay? So, given daw yan na 175, 175. Okay? So, ano yung interior angles natin ngayon? So, interior angles 1 natin, so ito yon, no? I1 natin. So, ibig sabihin, ito din yung I1 natin. Dito naman kay I2, so ito yan. So, tangent to tangent yan. I2.
So, ito yung I2 natin. Ngayon, since parallel tong dalawa, anong ibig sabihin? Equal yung value ng I1 tsaka I2. Okay? Kasi common tangent nga yan. Tapos nag-parallel yung tangent nila. Okay? So ngayon, kunin natin yung value ng I1. Okay? Paano natin makukuha yung value ng I1? So, i-ano natin yung, exage natin yung may common tangent natin. Okay? So, yung common tangent natin, ang azimuth niya ito, 300. Okay? And then yung backward tangent natin, azimuth niya, 270. So, ito yung first tangent natin. Ito yung common tangent natin. TC na ang tawag ko. Alin dyan si I? Si I dyan ay ito. Okay? So, paano natin makukuha si I? Okay? So, tama no, Miss Carayaso? Si I1 is equals to 300 minus 270. Okay? I1 is equals to 30 degrees. Okay? So, once nakuha natin na 30 degrees si I1, equal siya di ba nga kay I2 kasi parallel sila dito sa case natin. Makukuha natin ngayon is, mula doon sa formula natin, pwede natin makuha si T1, no? Si T1 dito is itong portion na to, punta dito, yan ay T1. Okay? So, ibig sabihin itong portion na to, papunta dito sa point na to, T1 din yan. Then, portion na to, papunta dito, that will be T2. Then, ito, papunta dito will be T2. Okay? So, pwede natin makuha ngayon si, may given na tayo na I, may given tayong R kay first curve natin. Pwede natin makuha si T1. Formula natin is R1 tangent ng I1 over 2. So, si R1, meron tayo, I1, meron tayo. Substitute natin, 175 tangent of 30 over 2. Okay? So, T1 natin will be equals to, we have 46.891 meters. So, yan yung value ng T1. Ngayon, ang kailangan natin ngayon, mahanap yung value ng T2. Pero paano natin siya makukuha? Okay? So, ngayon, di ba may given sa ating distance na 30 meters, yung vertical distance nitong line na to, yung distansya nila. Okay? Di ba pag pinroject natin yan dito sa vertex ng first curve, okay? Yan, papunta dito sa tangent line natin, may mapo-form tayong triangle. Okay? So, ibig sabihin yung side niyan, 30 meters, then itong side na to, hindi natin alam yan, pero itong hypotenuse natin, alam natin na yan ay T1 plus T2. Okay? And then dito, kita natin, yung angle na to ay yung I2 natin. Okay? So, by using tong formulang to, pwede natin makuha yung value ng T2. Okay? So, i-project ko lang to. So, we have a right triangle dito. Okay? So, yung right triangle na yan, okay? So, ito yung 30 meters na given, then T1 plus T2 to. Then, yung I2 natin na equals din sa I1, which is 30 degrees. Okay? So, kung gusto natin kunin yung T1 plus T2, that will be, ito yung angle natin, opposite over hypotenuse, siya ay, anong trigonometric function? Sign. Okay? Thank you. So, sine I2 natin is equals to T1 plus T2, 30 over T1 plus T2. Okay? So, kung gusto natin kunin si T2, so that will be
Interchange natin, that will be T1 plus T2 all over 30 over sine I2. Lipat ko na nga lang to. Lipat natin. Okay, so this will be T2 is equals to 30 all over sine I2 minus T1 natin. Okay, that will be 30 sine. Yung I2 natin is same as I1, which is 30 degrees. Tama ba? 30? Yes, 30 degrees tayo. Then yung T1 natin is calculated as 46.891. Okay? So, anong value ng T2 natin? 30 sine 30 over 46.891. We have 13.109 meters. Okay. So, may T2 tayo. Ang pinapanom sa atin is radius ng second curve. May formula tayo na T2 is equals to R2 tangent of I2 over 2. So, R2 yung wala natin. So, magiging R2 is equals to T2 all over tangent of I2 over 2, or that will be 13.109 meters all over tangent 15. Okay? So, ano yung R2 natin? Okay, so 48.923 meters. Okay? So, that will be the answer for this problem. Okay? Okay, may question po ba? Clarification? Okay? So, ito, although wala na kayong final exam, may bibigay pa ako activity with regards sa horizontal and vertical curves, no? Kaya nagdi-discuss tayo nito. Okay? So, no more question regarding dun sa tatlong na-discuss natin na horizontal curves. Again, hindi ko na-discuss yung spiral curve kasi that will be discussed later on sa higher surveying nyo, which is very ano na kasi siya, time consuming i-solve, no? Or at least yung tatlong horizontal curves is may background na sila. Okay? So, if wala ng question for our topic today, I will end here, and yung vertical curves will be uploaded maybe later this afternoon or tomorrow, no? So, please wait na lang for vertical curves para matapos natin yung for horizontal and vertical curves natin. Okay? So, dapat kasi dalawang problems lang ata. Ayan, isa lang yung nakapost. Pero dalawang problem lang yung sa vertical curve. Isang symmetrical lang tsaka isang unsymmetrical. And then, yun na, yung sa vertical curve. Okay? Then, I will give you an activity regarding this topic para ma-practice nyo kung paano siya i-solve. Okay? So, this ends our lecture for today. If no more na, may question po ba? Taka, baka may nag-ano pala. Okay na? Gutom na? Okay. So, if you don't have any more question, I'll just ask everybody to open their camera.